of Inday. Belated Happy Valentine's Day ninyo diha, Idol ug Inday. Happy Valentine's too. At titi. Ako din si Emma. Nagtrabaho ko sa ka-opisina din lang sa may downtown area. Usa ako ka OFW. Gikan og Abu Dhabi. Grabe kay Camel dito dulanday. Ingon anasad ko. Uhaw pasad ko sa Camel. Una ko bibiya. Doon na may usa ka buk anak sa kong bana. Pagkasalbi sa huwes ni Vince. Pero yung tinod pangalan, Vinsyo. Mabins-bins pa. Nagsabot mi nga mo abroad ko para sa among kaugmaon. Ug labi na sa kaugmaon sa among anak na si Junjun. Apan sa akong pag-abroad kaniadto. Dito na nagsugod. Ang katot, ako kinabuhi. Lolo! Ano sa'yo magulit si Mami diri, Lolo? Kaluoy adit akong apo eh. Itulo na po ang dunggan na niya. Ano na po na yung dunggan apo be? Kaya basa ra uroy na. Tamis kayo. Ay, ang ibang inahan mo pa uli na to basta. Nakita na to kwarta dito ha. Kay para sa imo pag-eskwela. Wala ikaw magtinarong doon ka pag-eskwela, ha? Opa, Baba! O sa bobo, gibuguan ka sa bulo na. Dili, oy, Lolo. Sige, mag-play-play na lang ko dito sa gawat, Lolo. Nahala, sige. Gawa na dito. Asa na po ka tayo mong papa? Ambot lang, Lolo, kay nagmotor-motor na pa sa ito kasi nag-stroller na sa ito, Lolo. Sige. Lakaw na dito. Nagtuda nito ka rin ang mahal na bata. Nagbinuang doon, di ba? Manawag lang ganito si Marot. Isumbong ko man dito ba? Tanawa na good. Manawag ba na? Taga-ano na ko manawag to? Pwede galingan yun ako. Tanawag dyan. Huwag yung palibak. Ako sa tumagod. Hello, anak. Kumusta magkaniya, anak? Ay, atete. Mapamuday din na. Paday na ko na pislet dahil na diyan. Hello, anak. Hello, pa. Ay, anak. Pa, kumusta naman mo diya pa? Kumusta naman kung paano diya si Benito, Binincio? Si Vincio. Bencio. Ay, ako, dito siguro sa kuanan, sige, motor-motor. Pero wala na rin yung siguro yung motor-motor niya. Wala na siya yung motor. Ano na yung motor?
Dati nga gani ko ano mong bana, kawa manutan mo na palit yung motor, nagkamotor man. Pula ba itong rider, ginasakay-sakay. Uya ka na imong bana nga si Benso? Ha? Oo. Natingala ko nga, kung sa unan, manok na ginahapyod, ana. Karon, gano'n po na yung babae ginahapyod? Binuang mo lang yung mga paoy. Kabalo ba kang ka na Domingos Bultag, wala na din sa bay? Asay na siya sa Domingo puntang diay. Magkapila-pilang panran, pag kay na yung mga babae. Mga pila-pila, kada po na yung purpose nila, pila-pila panran. O, ikarga niya niya yung motor na puwa. Tinon ka pa. Kung sa may pagtuon yung motor, magyamayam ako yung istorya. Ay, mo kasi ko, pa ikaw pa, lahi lang ka kayo pa. Di na tagana mo ba na, paatik-atik lang ang buutan, parang pagwa ka, pati mang tasa na. Grabe naman yan, grabe kung narmaho siya ni Papa. Pagpatik-atik kong panran, o niya di ay, dahil ito gingang dito. Pwede mo na ito, parusaw, ako lang. Kadang ibang bata, dili mo hatang kong pampalit ang bugas din eh. Pero ang pambayad ganit din sa iyang gingang mo ang pinuparan, makabayad. Grabe naman kayo na pagkapay naman yung narmaho ni Papa. Ang gani mo, may pamuli ka din eh. Muli ka na ko niya pa. Ang sama ng arabo ng Bisaya, mga ina. Nagkakato naman yung among Bisaya. Amo na di ba? Ha? Amo na di ba? Amo kaya ang iyang ko na niya, ang iyang tao kay Bisaya man. Mau ba? Ya, anak, mau na ito ko yung balita di mo. Na kung di ka muli din eh, kanang ibong banda ka si Bincho, mugara ng sabot. Muli na ko karon niya para wala na yun. Karoon na ngayon? At sige, isama kayo na yung mga amo niya kasi lapblusan ko ba na madugay? Kalawa na ba? Sige pa. At sige, baba. Ulit na. Kaya dyan lang yun. Hello? Oh. O sige, Domingo na po. Lagi, paano rin tayo dagang didang? Ang sabihin si Almario Rintura mo, bari ang abilidad panran para masabay to niya yung batanon. Ha? Oh, lagi. Oh, sabay ta, sige. Oh. Hi, Han. Sinuspan pa lagi ka, Han. Babay. Sir, sige, sir. Sir? Lagi, sir. Sige lang, sir. Bahala. Di lagi ko ma-absent, sir. Bahala na, sir. Papsinong ko ni mo. Di ko ma-absent, sir. Ay, Han. I love my job kay ko, sir. Sige, sir. Salamat, sir. Bye-bye, sir. Han. Oh, ano man eh? Surprise? Nakalagi ka? Lawa ka sa surprise ni Han. Nakalagi ka? Oo, niuli na ko, Han. Na mga kay motor, na mga kay motor daw. Wala, ang nasigaw, sabi na, mo. Ha? Ay, parang Almario na yun. Parang nang Herman. O, mga ko malagi kayo, kahit po registration pa malagi ng kuwan, ana. Oo. Bago lagi kay Ikuan. Oh, tisang ka nung niuli mo ka. Ay, sa ilahi, nang kuwan, basta asa pa rin malagi, asa ka kwartana. Kanaog kong sabong mo, ikaw ba? Sabong ka, sa ba ka nakakatog panabong? Lakaw ni mo. Ano na mong gibuhat nga nilakaw kuhan? Ha? Asa may gusto niyo? Malubag ka nga, grabe kayo kung pagpalamaho dito. Grabe kayo, ang tuntun ko, abo nga burgas kayo, ha? Di ako rin kasi ang sabong-sabaw? Ha? Kisa mo itong babae yung imong kauban? Babae. Kisa mo itong babae nga sige agas-agas ni mo? Bakbakong sa'yo ka! Agay. Ada bagakulit kayo ka ng anak ba? Hoy! Hindi mo kong nasakitan, ha? Gusto na yung gusto ni Walay. Ito, sige ko. Dito ka lis nagbatanon nun. Mauna! Muna na yung kinalikan ron. Hoy, Ima. Paminaw, Ima. Wala ako pasagdi. Wala ako giabandon ng atong pamilya. Wala kang abandon, pero ako pag-ikugman mo, i-abandon, di ba?
Ayaw kong parehasa itong kumpare na si Tado nga mga bandon, bisag dili gwapo. Ha? Ayaw ko nga naa mo. Ayaw ko nga naa. Pwes, Bidyo. kay imo kong gipasakitan, imo kong gigmalan, imo kong gisampa. Biyaan, di ka! Unsa! Diya ka na! Bidyo! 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 Pulakaw na ko. Bidyo! Bidyo! Ayaw na pag-expect, kabalikan, di ka? Ha? Ha? Wa pa ginamiandan, pag sure dia. Ayaw pag-expect, kabalikan, di ka? Bidyo! Bidyo! Ay, anak pa, wala nang tayo mabuhat, anak. Ano nabuhat mo na niya na ako ba? Dito mo yung anak rin, tatay mong bata ko na naman itong gwapo. Nakabalot ako. Ako na nakaingon ulit sa gwapo. Pa, grabe kayo pa. Ako, magpanalbaho dito pa, parang ko sila. Pauya-uya na lang ako, wala ko niya pa. Anak pa rin ako, anak. Ayaw na pag-explain anak kayo. Di naman pong kagwapa. Natache! Grabe naman na kayo, boy. Anak, ako na kuha nakita na ako na sa akong CTV-TV kamila. Gabiyaan yung kasi mong bana kaya pa yung kagwapa anak ko. Pa, grabe kayo pa. Respect pa naman ko pa. Ako na kang bukton, ako pa yung kag-aping. Isa pa kung di biyaan ang bana na. Tuon ako dyan dito sa yung hipoy as yung didang ka. At tuon ako. Ayaw pa. Ayaw pa kikilo. Nakasango lang. Cute, ano oy? Ikaw ba? Ano ganun mo? Tinang-tiyan eh. Ay, Minja! Kasabot! Ako ba no? Awan niya! May kilimutan na kalako, labayo may kapata niya! Ito ang kakatong jealousy! Ang akuan ng ex-wife. Sabihin na siya. Oy, Minja! Siya! Sa kanan, sampo! Malaw na lang! Ay, Bisyo! Sa kanan, sampo! Malaw na lang daw! Usap na isuga pa mo! Asawa! Ito, anak. Gusto na niya magpatagad na siya sa Minja! mukha. Sa mukha. Ibituin kang pagawa sa imong lango bang itakuan! Hoy, sama niya! Ha! Gara mo gano'n mo ng pak. Ako ko na sa parador! Ako kay bising musaka na diri! Tago dia. Siya! Nakita rin ikaw! Ambak niya sa bitana sa imong lango bang itakuan! Labayo kay kau! Hoy! Ipagpulis na karon! Bisyo! Kawan na Bisyo! Siya, maloy! Ka! Maloy ka Bisyo! Bisyo! Maloy ka Bisyo! Kung sa'y problema ni mo bayan na ka? Bisyo! Balik na ako Bisyo! Dili na nagkukunin mo. Nga Sabot ka? naman! Ha? Ikaw ba? Chosi sa kay ka, wala na mga gwapo. Gusto na rin ka mabalos. Para po ka gwapa.
Nagkaki ko kwarta, bisa na kaya kong tinigod dito. Ay, palit na. Emma, wala ko yung nalagkwarta niyo. Almana mata ka. Dili na ko nimo. Kasabot ka? Dili na ko nimo. Pizza! Pizza!